Hey guys, and welcome back to my channel. So kung wala pa mo nakasubscribe sa akong channel, please do subscribe for more videos. So natay guitar and ukulele tutorials, natay DIY projects and repairs, ug napod tay mga math tutorials. So this time maghimo na po ko guitar tutorial. So this time atong i-feature ang kanta sa Kantin Dudg nga Ayaw'g Palabi. So, reset na sa intro. So, sa intro nga kanta is C. F nga kanila tulo. Kani, o kani. Then open. So, C. So, after sa C, i-down lang ninyo yung doon ninyo kamot, o tudlo. Dili sa ubos, then up sa ubos. Ana, then ana. Then sa plucking, ano niya is, ang inyong i-pluck is, kaning first is C, kaning A na string, then pa-down na siya. Muna sa C. So, i-pluck lang ninyo gikan sa A na string, then D, then G, then B, then E. Then sa F, downin ninyo, morag hapon, pa-down lang hapon. Start lang ka sa D na string. Again, C, then F, then kani nga intro buhatan ni ka duha. Then sa verse. So verse, first chord C. Then after ending C is C nga chord niya B slash B. C nga chord pero B ang iyang bass. So pwede rin yan eh. Ano lang, sa kanila daw, okay na niya. Yeah, sunod na niya is A minor. Then G. Then D minor. Then G. Then after sa G is mo G7. So G, then G7. Then sa plucking, first ninyong i-pluck is kaning bass sa kada chord. Example C. So C man siya, so imo i-pluck ni una ning A na string. Then sunod na is kaning G na string, then B, then E. So, balik-balik yan siya nga pag-pluck. So, yung ani. So, again, bass, niya, G, B, o E na string. So, malahi na diri sa G7. So, sa G7, yung running is strum.
So, balik na sa intro o sa verse. Hinikanan ako masaktan, taas man ko pasensya pamaiklan. Itanang kasakit akong atuso, isan pa sa luma mo ako ipo. Sunod is ang refrain. So sa refrain, first na chord is F. So pwede kanya F, ang ipit nga F. Or pareha ganiha nga F. Open na ng E, or pwede po din nyo rin ang E. This one then is G. Then C. C/B. Ngayon na lang forma. In A minor. So, kato balik-balik lang to ka duha or katulo. Then, sa last part sa refrain is F. Then G. Then C. Then mo G7. Bisan pa sa umawipo, Panayaw kalimti, ako pa maikti. Plano pa lang na ikaw ako pagkasalan. Dili ako mahaylo sa imong pangising-ising. Basin niya ako mapuwala. Then, musod na ni sa chorus. So, sa chorus, the same raga po ng chords sa verse. Ang nakalahi lang niya is, after sa A minor, is walay G. Diretso sa D minor. Bali, ang ganyan pasabot ng A minor is kato after sa so walay G, diretso sa D minor. Basin niya ako mapulaan, Ayaw'g Palabi na kayo yarata. Basin niya Ayaw'g Palabi na sa mga sumo. Kayo na po na kong kaugaling. Gusto then, so na po na sa second verse. And after the second verse is chorus, refrain o chorus na po. Then, sa last part nga chorus is mo change key na niya. Bali, ang C may mong D. Anya, katong C/B may mo itong D/C sharp. Bali, D ang chord, C sharp ang bass. Then, ang A minor mahimong B minor. Then, ang D minor mahimong E minor. Ang G mahimong A. Kunya, ang G7 mahimong A7. Ayaw'g Palabi na kayo yarata. Basin niya mabiyaan kang mag-iwan.
Sara, Ayaw'g Palabi sa mga sugo mo. Kay dula po ako'y kaugalingon. Ayaw'g Palabi kayo yawata, basin niya maniyan kang mangiusan. Ayaw'g Palabi sa mga sugo. So mao to ang kanta sa Kantin Dudg nga Ayaw'g Palabi. So I hope nga nakatabang ni ninyo. So thank you for watching and see you next time.